Patay ang isang 44 anyos na ginang matapos na mabangga ng isang L300 van sa Barangay Pawa, Tabaco City kaninang alas 12:26 ng tanghali. Kinilala ang biktima na residente ng Zone 4 San Roque, parehong lungsod. Ayon sa ulat ng Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office, agad na nagresponde ang kanilang Disaster Response Unit at nagbigay ng paunang lunas sa biktima. Ngunit sa kabila ng agarang pagresponde at pagdala sa pinakamalapit na ospital, idiniklarang dead on arrival ang biktima ng attending physician. So immediately nag-dispatch ng team ang CDRMO and upon arrival nandun na rin po yung PFP sa scene and nakita nga yung sitwasyon ng victim nakasupine position and then with multiple dislocations and fractures sa victim. Patuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad upang matukoy ang sanhi ng aksidente. SOP, Standard Operating Procedures, doon sa victim ay tingnan muna to avoid added injuries at nilagyan natin ng first aid, binigyan ng first aid and then dinala natin sa hospital. Unfortunately, dineclare na DOA ng attending physician. Nagpaalala naman ang opisina ng CDRRMO sa mga gumagamit ng kalsada na maging alerto para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.